Hello! So ayan na nga mga palangga, idugtong lang natin yun at ipapaliwanag natin dahil may nagtatanong na kailan ba daw sinabi ni JDL at eh, bakit na naman niya nababanggit ang pangalan ni Tisoy tapos saan ba daw ay naku po, nakuha ko po yun sa Twitter sa X so doon ko po nakita yung video na yun hmm. alam nyo kasi marami rin naman talagang mga aldablisyo na masama ang loob kay JDL dahil yan nga siya ang nag isplok isplok noon tapos ayon bumaliktad syempre nga alanga naman is eh, sila nga ang ano noon eh pag isplok isplok sila ang namumuno tapos pinaghiwalay ang aldab sila din ang namumuno lahat ng mga ginagawang kabalbalan sila din kasi hawak nga nila si Mingay lalo na nga ngayon eh sila na nga dahil sa kanila na yung show na yung itbulaga na yun. So, isang segment no isang segment ha, na dito si JDL, tapos si Raisa, tapos nandito si Tito Sen. So, yun ay ano yun, yung parang ano ata, yung dinugtong lang niya kasi ang nag-host noon si May nandoon sa stage. Doon hmm. sa stage si Maine. So nakatayo nga doon si May sabi nga, yung Alden nga daw kinuha sa pangalan ni Aljo Arbrinica uh, at saka ni Dennis Trillo. So ayan na nga pinag-usapan doon sa Twitter, si binabasa ko. So yung mga comments doon, maraming nag-comments doon. So simple binabasa ko din. So ang nagsasabi, kasi naguluhan din ako, sino nga naman ang nauna si Aldo or si ano, si Alden? So ang sabi doon may nag ano doon nag uh, may nag ano may sumagot doon sa isang comment. Siguro na subaybayan niya kasi 'di ba pumasok daw si Alden sa Starstruck. Tapos nauna daw si Aljor bago si Alden. O 2006 ba 'yun? Pa, ganun, 'di ko alam din na, 'di ko ma, hindi ko rin naman alam dahil hindi ako nanonood ng Starstruck mga palangga. Pinanood ko lang at iniidulo ko lang si Alden simula sa May Aldab na. May Aldab na 2015, doon ako nag-uumpisa. Diba? O oh, sino? Di, ang dami naman talaga sumubaybay sa Aldab. Doon nag-uumpisa ang lahat. So, ayun. Tapos may nagko-comments doon, siguro na subaybayan niya, ano, si GDL daw ay isang host doon mayroon naman nagsasabi din doon, siyempre no, nag, ang dami nga eh, nagkakalaban-laban na nga doon eh, nagsasagutan sila na, ano na, hindi naman daw host si, ano doon, si JDL. Tapos, mayroon nga nagsasabi host, kaya nga daw, ano, pangalan nito, binigyan daw si Tisoy ng pangalan na yun. Sabi din ng isa, mayroon din, ang talaga. So, may kasi, binasa ko dahil, kung ano ba talaga, kasi ako hindi ako mahilig yung bang, makipagsagutan yung, kung yun ang sinasabi mo, eh, panindigan mo yung kung yan ang sinasabi mo, di ba diba? nasa atin kung gawin din natin katotohanan. So, binasa ko lang talaga, kung alin talaga doon ang totoo. Pero, ang sabi rin doon na alam nyo naman, hiniyo siya, hiniyo daw talaga. At kailangan na tayong galangin siya, gawin nating Sir JDL. Kasi nga, kailangan, mga respida, respetadong tao daw sila, mga veteranong host, veteranong ano, artista, kailangan nating galangin. Yang tatlong yon si JDL, si Vic, at saka si Tito Soto. Kailangan natin respetuhin. So, Sir JDL. So, sabi nga ng iba, hindi, ano lang yun, kay JDL lang yun, yung pagkahin nyo lang niya, gumagawa lang daw ng istorya. O, sa bagay nga naman, alam nyo naman, pag si JDL, o, ba diba, gawin ng, ano, kakatawanan, para nga naman, mapatawa yung mga tao pero nung pagkasabi ni ano ni JDL na galing kay Alger at saka kay Dennis Trillo yung pangalan na yon nagsika naman din si ano si Titusin na oo doon daw kaya pero marami hindi hindi daw kasi hindi naman daw ano hindi nga natin alam tapos siyempre may nagko-comments din doon ano baka nga daw pupunta si Alden sa kanyang ano 'di ba may movie siya baka mag ano doon magpo-promote magpunta doon sa TV5 kung papayagan siya ng mga taga GMA 'di ba pero nung that time ano nandoon lang si Main sa stage nakatayo kasi siya ang nag-host tahimik lang siya 'di ba pangiti ngiti ng kaunti. Oh. Kasi, alam nyo, sabi pa nga ni JDL, ang pangalan pa daw noon ay Richard, Richard Reyes Full for Ano ba yung pagkasabi niya? For, for Kershun ba yung pagkasabi niya? Parang, <laughs> iniba pa nga niya. Ah, diba? dinodolas dulas pa niya. So, ito pa, idagdag natin mga palaga. Yung sa ano, yung sa ano nga, sa anak ni Maha, ano, dahil bininyagan nga. So, mayroon nga namang lumabas na mga pictures. Tapos, di ba magkaibigan, mag BFF daw yung tatlo, tatlong M, Maha, Main, at saka MG. Lastimosa, yung beauty queen, kung naalaala nyo, di ba, nagkasama sila sa pag-host ng EB noon sa Channel 7. Tapos yan na nga, di ba? Na soul soul din yun si MJ, binabash din ng mga fans noon dahil ay utos rin naman yun ng management eh. Hindi rin naman siya doon makapasok kung hindi rin kinuha ng management. Siyempre kung ano sinasabi ng management, gagawin din niya. Hindi naman tayo pwede tayong sundin dahil fans lang tayo. Siyempre, sul-sul din siya. Di ba? Pumapayag din siya. Tapos, alam nyo, sasabihin, mayroon pa nga eh, nagpunta sila ng ibang bansa. Kung ano, alam nyo, hindi ako talaga naniwala. Silang tatlo nagpunta ng, na, di ba? Grabe din yun. Laban-laban din yun dahil pinagsiksikan din niya na sila din ni Kong at saka ni May na may relasyon. Laban-laban din yung Aldebnisyo noon. Nagagalit din yung mga fans doon sa kanya. Kasi nga sul-sul din siya eh. Nagpunta daw sila ng ibang bansa. Pero katotohanan, ang katotohanan, edited lang din yun. Hindi talaga ako naniniwala. Mga pala nga, katotohanan yun. Hindi talaga ako naniniwala. Gawa-gawa lang din yun. So, andoon nga siya sa picture, si MJ. Ano nga pa? Siyempre, yung iba eh. Pero, pero sa akin, no, nag-iba nga siya. Kasi, siyempre, ang, ang mga damit, puro puti. Puti lahat, puti lahat. Siya lang nakaitim. Tapos mayroon din namang nagsabi doon. Ano nga, nakakaano daw eh. Kasi nga, binyag pero nakaitim eh. Posible namang hindi alam kung ano ang dapat susuotin. Tawa. Kaya, hay nako, nakakatawa. Bakit kaya ibinubuhay pa nila ang pangalan ni Tisoy? Dahil ba mayroon silang gagawin na naman? Kaya abangan natin mga palangga. Bye!